Kung naghahanap ka ng magandang display at fast charging na smartphone ay nasa tamang video ka. Dahil ngayon inalam namin ang mga naka AMOLED at may at least 67 watts charger at lahat yan ay under 10k. Kaya wag mo na tong palagpasin dahil yung ibang nakapasok ay nakasale ngayon. Ang una sa ating listahan ay ang Tecno Poba 6. May 6.78 inch Full HD Plus AMOLED 396 PPI, 120 Hz refresh rate at 1300 nits. Maka Helio G99 8GB RAM Android 14 at 256 GB storage. May 108 megapixel main 2K video recording at 32 megapixel front camera. Idagdag mo pa ang 6000 mAh battery 70W charger at bypass charging. May SRP na 7,992 pesos. Again, yung iba dito na na Nakapasok din ang Realme 11. May 6.4 inch Full HD Plus Super AMOLED 411 PPI 90Hz refresh rate 1000 nits at Gorilla Glass 5. Naka Helio G99 8GB RAM, 256GB storage at expandable hanggang 1TB. Naka 108 megapixel main camera 1080p video recording at 16 megapixel front camera. Andyan din ang 5000 mAh battery at 67 watts fast charging. Mabibilis sa presyong 9,999 pesos. By the way, lalagay ko na din yung link sa description kung saan mo itong mabibili at official yan. Gumawa din kami ng FB group na smartphone tips kaya kung ayaw mong masayang ang pera mo sa pagbili ng maling smartphone magjoin join ka na at kami mismo maghahanap ng best option at price para sa'yo. Ang susunod naman ay ang Poco M6 Pro. Naka 6.67 inch Full HD Plus AMOLED 394 PPI 120 Hz refresh rate 1300 nits Gorilla Glass 5 at IP54 rating. Naka Helio G99 8GB RAM, 256GB storage at expandable hanggang 1TB. May 64 megapixel main camera, 8 megapixel ultra wide at 16 megapixel front camera. Nidagdag mo pa ang 5000 mAh battery at 67 watts fast charging. Mabibilis sa presyong 7,940 pesos. Susunod naman sa ating listahan na yan, Tecno Cam on 34G. May 6.78 inch AMOLED 120Hz refresh rate at 393 PPI. Naka Helio G99 Ultimate 8GB RAM, 256GB storage at Android 14. May 50 megapixel main with OIS at 50 megapixel selfie camera. May 5000 mAh battery at 70 watts charger. May SRP na 7784 pesos. Andiyan din ang Vivo Y100. Naka 6.67 full HD plus AMOLED 394 PPI 120 Hz refresh rate at 1200 nits. Naka Snapdragon 685 8GB RAM 256 GB storage at expandable hanggang 1 TB. May 50 mp main camera, 1080p video recording at 8 mp front camera. May 5000 mAh battery at 80 watts fast charging. Mabibilis sa pre presyong 9,399 pesos. So ano nga bang dapat mong piliin dito? Para sa photography at outdoor activities, andyan ang Poco M6 Pro. May Gorilla Glass 5 to at IP54 rating para sa durability. At ang 64 megapixel main camera at 8 megapixel ultra wide ay maganda para sa pag-capture ng mga landscape. Ngayon kung best for content creation at social media naman, nandyan ang Realme 11. Ang 108 megapixel main camera ay perfect para sa high quality photos. Maganda rin ito sa video streaming dahil sa mataas na resolution. Bagay din to sa mga taong ayaw ng malaking smartphone dahil ito ay meron lang na 6.4 inch. Para naman sa best for selfie, photography at videography, nandyan naman ang Tecno Cam On 34G. Meron tong dual 50 megapixel camera, yung main at selfie. Dagdag mo pa ang OIS para sa stable na video. Para naman sa daily tasks at media consumption, nandyan ang Vivo Y100. Ito din ang may pinakamataas na charger sa ating listahan na aabot ng 80 watts. Para naman sa gaming at multimedia consumption, ang best choice dyan ay ang Tecno Poba 6. Meron din tong 6000 mAh battery para sa mahabang gaming session at support sa bypass charging. Ginawa ko nga pala ang tech you know dahil sa dami ng smartphones na lumalabas ngayon napakahirap ng mamili. Kaya dito sa channel kami mismo ang nagre-research para malaman kung anong device ang pinakasulit para sa budget mo. Pero para makagawa pa kami ng ganitong content kailangan din namin ng suporta mo kaya huwag kalimutan mag-subscribe, i-like at i-share ang ating video.